Hello guys, welcome to 8Speed na naman. Gagawa tayo dito ng headlight tint or should I say Smiley tint para sa Mio Sporty. Etong video na to is a step by step procedure kung paano mag-tint ng Smiley ng inyong Mio Sporty. So tutukan nyo guys hanggang dulo para makita nyo kung gaano kapulido yung pagkakagawa na parang original. So, umpisahan natin. First step, baklasin nyo yung cowling sa harapan para matanggal natin yung smiley mismo, yung sa lens nya. Second, kailangan nyo linisan yung lens na para mas makapit yung tint tsaka matanggal yung mga alikabok para hindi siya maglobo-lobo dun sa tint natin. Next procedure, ilalapat na natin yung tint nya. Etong step na to guys is 50-50. 50 na naka-apply pa yung backing ng sticker, yung 50% yun na yung ididikit natin para hindi maalikabukan yung isang side, para maprotektahan natin yun kasi open siya sa hangin.
Dito naman na tayo sa edge. Ito na yung pinaka-critical dito na gawin guys. Etong edge niya para maging pulido ng solid, kailangan nyo ng heat gun. Yung heat gun guys, papalambutin natin yung tint mismo para maipasok natin siya dun sa mga curved parts ng Smiley natin. Lalo na dun sa may pinakadulo, yung sa sungay niya. Kailangan nating stretch na mabuti. Panoorin nyo. And that's it guys. Pagkatapos nyong i-edge, pagkatapos nyong i-cut, pwede nyo nang ibalik sa cowling ng cowling ng Smiley nyo and install nyo na. Pwede na rin siyang pang show. Usually yung gumagamit ng mga ganito na pagtitin is yung mga pang motor show o yung mga pang forma talaga ng mga pagde-design yung mga tint na ganito. So hindi siya ginagawa na pang daily. Usual lang siya pang pang show lang talaga. So yun na naman, pumorma na naman yung motor nyo. Abangan pa yung mga susunod naming videos. Like and subscribe lang.